Hello mga kababayan. So ayan, magandang gabi sa inyo. Ayan, madilim na dito sa amin. Oh, yan na yung alas 8 na ng gabi dito sa amin. So ayan, dito pala mga kababayan, bukas ay EMCO na. Mas lalong lumala. Nasa 6,900 plus ang case dito. So, hindi siya bumababa. Tumataas siya ng tumataas. Kaya, hindi bumababa yung aming restriction. So, ayan. Yung EMCO na yan ay, bawal na kaming lumabas. Kung pwede man lumabas, isa na lang ang tao ang pwedeng lumabas ng bahay. Nung MCO, dalawa ang pwede. Ngayong EMCO, isa na lang ang pwedeng lumabas. At ang gagawin mo lang sa labas ay bumili lang ng mga essential. Yan, yung mga pagkain, mga gamot, yan lang ang kailangan. Pero yung trabaho yata, so ayan, malamang hindi ako makakapasok, mga kababayan. Kasi, mahigpit sila ngayon. Bawal lumabas. Ang pwede lang lumabas yung mga bibili lang ng pagkain. Kaya malamang hindi ako makakapasok. At saka sasakyan, kailangan isa lang din o papano. Hindi naman ako pwede mag-drive at wala akong lisensya dito. Meron kasi doon sa doon sa malapit sa pinagtrabahuan ko. Yung pinupuntahan nitong isa. Doon, nakasara na doon. Kahapon siya nag-start yata sinara. May mga tent doon, may mga pulis. Bawal nang pumasok doon kasi, maraming nag-positive doon. Kasi parang apartment siya na marami. Tabi-tabi yung apartment niya, matataas. So, maraming mga nakatira doon. Pupunta kami noon doon kami bumibili ng mga doon kami bumibili ng mga makakain. Kasi doon nga nagtatamiya tong isa. So, syempre ngayon walang tamiya kaya hindi kami makapunta doon. Hindi siya makapunta doon. Meron ako nabasa kapag daw kapag syempre marami ritong walang mga trabaho, 'di ba? Wala silang mga trabaho, syempre wala silang makain. Ang kailangan mo lang gawin is magwagayway ka lang ng puting tela sa bintana mo o sa pintuan mo para makita ka ng government ng Malaysia. Bibigyan ka nila ng pagkain. Ewan ko kung totoo. Pero sabi nung isa, meron na siya nakita sa news na gano'n nagwawagayway sila ng tela. At tela, ibig sabihin nun, wala na silang makain. Kasi nga, bawal lumabas. Lalo na doon sa doon sa sinara, parang sila quarantine yan. Bawal sila lumabas. So, ayan. Kaya yan, mga kababayan. Matagal pa naman tong EMCO na to kasi hanggang start to bukas, July 3 hanggang July 16. Ang tagal nito. So, ayan. Ang tagal ko ring walang pasok. Oh, no! Ayan. So, ayan. Kaya dito lang tayo sa bahay para safe yan. Laging keep safe, mga kababayan. So, ayan. So, ngayon mga kababayan, tayo ay mag-a-unboxing. Ang daming in-order nitong isa. I-unbox natin to isa-isa. So, ayan. Lahat naman to ay na-disinfect na. So, ayan. Titignan natin yung loob ng ating mga i-unbox. So, ito siya. Ayan. 5 piraso siya, mga kababayan. So, i-unbox na natin siya para makita na natin kung ano yung nasa loob niyan. Unahin natin tong ayan. Ano to? Parang remote. Ito, unahin natin to. Init.
Ang init mga kababayan, pinatay ko yung electric fan kasi maingay siya sa video, di ba? Nabuksan na natin tong isa. Ito ang kanyang laman, mga kababayan. Remove. Eh! Pang foods pa pala to. Akala ko ito yung stick. So, ayan, ang aming pang foods pa. Yan, kasi gusto kong mag-food spa at marami ng kalyo ang aking paa. Ayan. So, kailangan ng mag-food spa. Kasi malamang pag sa ano to, sa salon to, mahal ang food spa dito, no? Nagpagupit si Aisha sa salon, dyan sa baba, nasa 40 ringgit yung gupit niya. So, ayan, 40 ringgit, mga nasa 500 pesos siguro yun, no? Oo, nasa 500 pesos yun. Mahal ang ano rito, mahal ang mga ano rito, salon. Yan. So, kaya nagpabili na lang ako ng pang food spa. So, sa susunod na vlog, magpo-food spa kami. So, ayan. Para matanggal yung mga kalyo-kalyo sa paa. Kaya lang wala kaming ano yung inilalagay sa tubig, wala tong kasama, yung nilalagay ko ano yung pampalambot sa paa. Pero nag-search ako na ang kailangan lang pala is yung Epsom salt. Pwede na yun. Maghahanap kami doon sa Guardian kung merong Epsom salt. Tapos maligam-gam na tubig lang, di ba? Lalambot na raw yung iyong mga kalyo-kalyo. So, ayan. Ito, yan. O, diba? Pang-kuskus. Tanggal na tanggal talaga ang kalyo mo rito. Ayan. Excited na akong gamitin. Yan. Di ba basta gupit-gupit na? Na-disinfect na to. Kaya okay lang na hawak-hawakan. Ano naman kaya to? So, ito yung pangalawa. Yung isa wala nang ginawa kundi umistambay sa Lazada, sa Shopee, yan. Kaya, kaka-standby niya doon, kaka-scroll niya. Ito na yung mga na add to cart, di ba? Naalala ko sa Chinkitan. Yung sa yung sa parang advisor siya sa mga sa mga financial advisor. Yung bakit daw na madaling maubos yung pera ng mga tao. Ayan, isa na raw yung kakatambay nila sa Lazada, sa Shopee, puro add to cart, yan. So ito naman pangalawa. Ay, bongga naman ito. Ito yung sa shower, mga kababayan. Sa CR niya, sira na kasi yung shower doon sa kabilang CR. So, ito yung kanyang ipapalit doon. So, sa next vlog, ipapakita namin sa inyo kung paano ikabit itong shower. Itong shower na ito. Ayan. Mukhang maganda siya, oh. Ang liit ng kanyang mga butas. Ito na ang mga pinagbibili sa Lazada at Shop ay kailangan naman ito. Kailangan to. Katulad nitong pang food spa, di ba? Mas makakamura ka kapag ikaw na lang mag-food spa. Kaysa pumunta ka sa salon. Kayo na lang ang mag-food spa. Ito yung pangatlong unboxing. Nakabalot siya sa dyaryo. Ano to? Tuyo? Bakit nakabalot sa dyaryo to? So, ayan. Nakabalot siya sa dyaryo. Parang tuyo yata to eh. Bakit nakabalot sa dyaryo? Para sa akin pala itong mga kababayan, di ba? Ang aking Skin Magical, di ba? Hindi to sponsor. Ito lang talaga yung ginagamit ko sa aking mukha. So, ayan. Pantanggal ng mga tigyawat. Pero meron akong tigyawat ngayon kasi, alam mo na, babae.
So, ayan. Ito ang ginagamit ko, Skin Magical. Diba? Pero hindi ko to palagi ginagamit. Ano lang to, minsan ko lang ginagamit to para tipid-tipid. Kasi mahal to dito. Diba? Lahat mahal na lang. Mahal to dito kaysa sa Pinas. Kasi syempre, ini-export ba to? Kasi syempre, gawang Pinas to eh. So, dinadala pa dito. Kaya mas mahal dito. Nasa ano rin ito, nasa 40 ringgit. Nasa 40 ringgit. So, mga nasa 500. Kalahati ang dagdag nila. So, ayan. Kaya tipid-tipid lang sa paggamit. Skin Magical. Beke naman. Charing. Next, ang ating pang-apat na unboxing ay mga kabayan, yung pinanood ko yung kay Chinkitan. Natatawa ko doon kay Chinkitan na yun, yung financial advisor. Kasi talagang meron ka talaga matututunan sa pag-iipon yan. Meron ka talaga matututunan. At saka, tatamaan ka talaga minsan sa mga sasabihin niya, no? Kung ano yung, kung bakit madaling maubos ang pera, ayan, diba? Kung bakit hindi ka nakakaipon, yan. Tatamaan ka talaga. Kaya nung nanonood ako, tawa ko ng tawa eh. Kasi meron akong naiisip eh. Tamang-tama dun eh. So, ayan. Maganda yun. Panoorin niyo yung mga kababayan si Chinkitan, financial advisor. Tuturuan niya kayo kung paano mag-ipon at paano humawak ng pera. Diba? Para hindi puro labas-labas. Next mga kababayan, ito naman, ayan. Yan. Ito naman mga kababayan ay Mi TV Stick. Ayan. Mi TV Stick siya. So, ayan. So, kaya ako minadali ko tong unboxing na to kasi kailangan ko na to, diba? Para to sa TV mga kababayan. Ano siya, para yung TV mo ay maging smart TV. Meron kami din nito, yung sa kabila naman sa kwarto. Hindi siya stick, siya, yung square siya. So, ito stick to, mas mura-mura to. Ito mga kababayan ay para maging smart yung iyong hindi smart yung TV. Pero pala yung TV namin ay smart na. Smart TV na siya, kaya lang mabagal na siya. So, kailangan na namin ito. Ang bagal naman TV. 3 years na. Oo, 3 years na ba? 4 years na. Oo. 4 years na. Mabagal na siya. Matagal na siya makakonect sa sa Wi-Fi. Kaya kailangan na namin tong Mi TV Stick. Ayan. Mi Android TV. So, ayan. Nakakainis kasi kapag meron kang magandang pinapanood, naglo-loading siya, nabibitin yung pinapanood mo. So, ayan. So, ayan ang kanyang remote. Ayan, oh. Yan ang kanyang remote. Parehas lang din ang remote doon sa kabilang sa kwarto. Kaya lang may kulay-kulay yung kanyang Netflix. Magkano bilhin mo dito? 135? 137. 137? 137? 137. Oo. 137 ringgit daw to mga kababayan. So, mga 1,500. Dun sa isa, yung parang yung square na na Xiaomi. Xiaomi ba? Xiaomi? Mi Box. Mi Box. Mi Box S. Mi Box S. Ayan. Ano naman siya? Nasa 3,000, no? Oo, mas mahal yun. Kaya, okay, ba't hindi ito yung binili mo dati? Bago lang yun. Bago labas yun. Last year lang.
Oh, last year lang pala to nilabas. Pero mas mabilis kasi yun. Yun. Mas mataas yung specs mo. O, di ba kung mainis din tayo dito? Loading din. Malalaman natin. Ano ba yan? Sana naman iwag mag-loading. Mas maano pala yung yung Mi Box S. Mas mabilis kaysa daw dito. So, ayan. Sana hindi mag-loading din to. Ito siya. Ito yung kanyang Mystic. Ayan. Isasalpak lang to doon sa likod ng HDMI. O, HDMI daw. Kasi ito mga to. HDMI din. So, ayan yung kanyang mga cord. Ayan yung kanyang mga wire. Yan, ito yung kanyang saksakan. Mga kababayan, meron siyang power adapter. Hindi pala siya yung basta isasalpak mo lang sa TV. Kailangan mo to. Kailangan mo ikabit to dito, tapos isaksak mo rin doon. So, ayan mga kababayan, papakita namin sa inyo kung paano to ikinakabit. Napakasimple lang naman ikabit ito. Madaling-madali lang. So, ayan. Tapos na tayo sa pang-apat na unboxing. Dito na tayo sa pang-5. Dito na tayo sa malaki. Diba? Ayan o. Napakalaki nito. Fragile. Ibig sabihin ng fragile, mag-ingat kasi babasagin yung nasa loob. Fragile. So, ito siya mga kababayan. Ayan, di ba? Pang-puts pa, di ba? Siyempre, kung meron nito, kailangan meron tayong basing to, di ba? O, yung dito mo ibababad yung iyong mga paa-paa. Lalagyan ng warm water, tapos yung Epsom salt, yan, ibababad mo dito. Tapos, syempre, kukuskusin na para matanggal ang iyong mga kalyo-kalyo. So, ayan siya mga kababayan. Ganito siya. Sino mo sa box? So, ayan, hindi namin alam kung paano to. Ayun o. Pinapush. Nangangain. Sabi, baka masira. Ay, ang galing ah. Ay. Di-push-push siya mga kababayan. So, ayan na siya. O, lumalim na. Ayan. Wow, excited na ako. Ayan. Dahil sa walang pasok. Bawal pumasok. Yan. Magpuputs pa kami. Ayan. Meron din siya. Ayan, oh. Yung ikakaskas mo dyan yung iyong talampakan dyan. Dyan sa ito. Yan, yan. Ang sarap niyan. So, ayan. Parang inidoro. Magkano bilibili? Nasa 29. 29 ringgit. So, mga 300 plus. So, ayan, mga nasa 29 ringgit to mga kababayan. Mga 300 plus pesos sa atin. So, ayan. Mga kababayan, ikakabit na natin ang Mystic TV. Kasi, kailangan ko na siya. Kasi, nanonood ako ng YouTube. Yun lang yung libangan ko dito, manood ng YouTube. Laging loading.
na-unlock na namin yung Mystic TV. Oh, ayan na siya. Iba lang talaga yung kulay niya. Mas malinaw talaga yung sa TV. Pero okay na rin yan kasi malinaw din naman. Kaya lang, yung sa TV kasi matagal talaga na makakonect sa, sa Wi-Fi. Loading ng loading. Kasi matagal na rin yung TV. Okay na rin yan. Kaysa bumili pa ng bagong TV. Di yung Mystic TV na lang, diba? So, ayan mga kababayan. Ayan. Nanonood na kami ng Chad Kinis. So, ayan mga kababayan. Magpapaalam na ako. Hanggang dito na lang mga kababayan. Pag magpapabaksin, palalampasin naman nila kapag ka naka-schedule ka ng vaccine. So, ayan. Kasi kami malapit na rin kami magpabaksin. Sa July 14 yan, magpapabaksin na rin kami. AstraZeneca dito yata. AstraZeneca, oo. Medyo malayo-layo yung biyahe natin, no? Oo. Pero Selangor pa rin. So, ayan. Medyo malayo-layo yung biyahe namin. Mga 30 minutes. So, ayan. Malamang meron kami matadaan ng mga roadblock. So, ayan. Yun naman ano naman yun. Palalampasin naman nila yun. Kasi ano yun importante yun. Vaccine. Papabaksin. So, ayan mga kababayan, hanggang dito na lang magpapaalam na ako. So, ayan. Hanggang dito na lang. Keep safe mga kababayan. So, ayan, keep safe sa amin dito kasi mataas pa rin ang COVID. Ayan mga kababayan, lagi pa rin mag-iingat at syempre lagi pa rin mag-alcohol, maghuhugas ng kamay at lagi magsusuot ng face mask. Yan. Sa Pinas, kailangan ng face mask at face shield. Dito sa amin, dito sa Malaysia, face mask lang. Pwede na siya. So, ayan. So, ayan mga kababayan, hanggang dito na lang. Bye! Ika na, be. Bye! Bye, mga kababayan!